guys, ang gagawin natin ngayon is mag-unboxing tayo ng aking mga birthday gifts. Kasi mga 1 week na yata to or more than 1 week na. Hindi ko nabuksan. Ayan o. Kaya samahan nyo tayo. Titingnan natin kung ano yung mga laman. Siguro wala namang may napapanis dyan, di ba? Kaya, cheers! Ano ba yan? Grabe naman itong sikat ng araw dito sa room ko. Tada! Parang ang layo. Diyan. Ano pa makikita nyo? Parang natin ito. Tada! Galing ko sa sa ABC Friends. Sabi nila daw, pag magbukas ng regalo, dapat puno. Ayan. Punitin. Ano to? Parang ano to ah? Parang galing sa palengke. Parang ano siya, pang balot na yung tuyo. Tiririn! Ano kayo? Oh, so cute! I like it! Ano ba to nakalagay? Happy moments. Happy moments. Thank you so much! Yes, so cute! Ayan. Ah, so cute. At syempre, dito mawawala. Ayan. Thank you, Lord. And then, ito na siya. Wala siyang mga pangalan, pero memorize ko kung sino nagbigay, kanino galing. Ah! Alam talaga nila kung ano yung... Grabe naman itong daming... Tingnan nyo, oh. Ang dami siyang compartment. Wow, compartment. 1, 2, 3, 4, 5. Tingnan mo. Grabe siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayun. Ano ka, kapag may hinahanap ka dito, tingnan mo. Tagal umarap kasi yung daming lalagyan. Anyway, I like the color. So cute. Parang ano siya, Obi. Ubi. Ito naman. Ay, hindi kasi nakabalot nilagay. Tada! May kasama pang barbecue stick. Pero, hindi yan kasama. Kasama lang sa lalagyan. Ayan, nung nag-beach kami, kaya ayan. Eto, t-shirt. Yan. The color of the year ko ngayon is silver blue. Ayan. Ganda ng tela. I like it. Thank you so much. Kicking. And then, wow! Okay. Oh my God! Ikaw ha? Ikaw ha? Tinanong mo pa to sa akin. Ayun. Galing maganda. Oh my God, I love it. Thank you. Another collection. Michael Korshan. Oh my God! Guys, kung gusto niyo mag-order, pwede ko yung ma-refer. Oh, meron din siyang sling bag. Meron siyang, ano to? Parang ano siya, kitchen. Tingnan nyo. Michael Korshan. Yeah. See?
Baka may pera. Ano to? Legit yan, legit. Hindi pa card pa. Kasira. Wow! Ang dami. See? Marami pong ilalagay dyan. Coffee, ganun. Tinap. Yan, oh. Marami akong may lalagay dito pag mag-off. Kaya ng coffee, pandesal, o, diba? Minsan, tuyo. Oh my God! Ang ganda ng kulay. Ito yung gusto ko sanang orderin. Nakita ko to siya. I love it. Thank you, thank you. Legit yan. Oh my goodness. I'm so happy. Ano naman to? Kahapon, nung Sunday lang to binigay eh. Ha. Alam niya na mahilig ako. Pero di ko alam paano to gagamitin. Mahilig ako Ay! Coffee! Lucky! Ito siyang kasama. May pang siya, pang takip. Grabe naman siya, oh. Pang takip. Ayan. And of course, mayroon siyang yan, pang tawag yan? Teaspoon. May siyang sticky. So cute. Ano siya? Wow! Unique naman ito. Siguro, isaksak mo siya and then turn on like that. Oh! Galing ah! Hindi ko ito nakita. Parang ano siya, mini, ano ba yung tawag? Mini stove. Oh! So cute! Wow! Try ko. Sana pwede siya dalhin sa labas. Pang outdoor ba to? Pang outdoor. Sibilisan mo. Ayan. Thank you so much! Oh my God. Napaka-useful naman ang mga natanggap ko. Ang galing niyo naman. Alam niyo yung mga yung mga yung mga gusto ko. Oh, another bag. Ito yung yung first ko na-receive. Oh, so cute, diba? Oh my God. So cute. Wow. Oh. Hello. Ang ganda ng kulay. Wow, I love it. At pwede din siya kung gusto mo siya i-sling bag. Meron din siya, oh. Oh my God. Thank you. So cute. Paano ba to? Oh, diba? Cute? Ay, nako. Excited naman ko. And the last one is here. Baka naman, guys. Baka naman. Alam niyo na, kanino galing to. Ayan. Lining yan, lining. O, diba? Nakalining si iyan. I have two socks. Wow! Thank you! Lalay, thank you. Grabe siya. Red na red talaga. Red na lagi na. Sweatshirt. From Lenny Company. Ayan. Magre-red ako nito. Hindi ako nasusuot ng red. Pero, so cute. Magiging sa akin red. Magre-red na ako. From this moment
Kaya, that's all, guys. Thank you so much. So much appreciated. Thank you, guys. We love you. Love you all. Thank you. At hindi siya nagtatapos, mayroon pa nagpahabol na parang ano siya, prank. Kasi sabi niya, samahan daw siya bumili ng lipstick. Kaya naman pala kinukulit niya ako na ako ang mamili ng bibili na lipstick. Yun pala para sa akin yun. O, diba? Ang galing niya, no?